Hawa ka dyan, ha? Ha? Sesyon ka. Mapesto ka na. Okay na? Ayan, pwede. Di. Huwag ka ano. Upo. Ikaw sa unan. Hindi na? Sige. 2 3 4 5. Wait lang. May nakita eh. 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 2 3 4 25 26 27 28 29 30. Nagawa na. Alas mo tayo. 30. Guys, 30 na guys. Ilan kaya mo? 200? 30 ka na ha? Ready? Exhale. 31 32 33 34 35 36 37 38 39 39 40 41 relax exhale, relax, balancing. Okay, it's good. Okay. 42 43 44 45 46 47 48 49 50. Relax ka muna, relax. Chill. Isang? Ha? Relax eh. Diretso ko lang. Isang? Are you okay? Labos ah. Oh, kasi kwento pa lang. Okay, 51. Push, 51. 52. 3. 54. 55. 56.
7, 8, 59, 60. One, 62. Pangalan ka dyan. Tawang mo yan. Yo. Tas ka. Okay na yan? Okay na? Okay na yan? Sige. 64. 65. 66. 67. 68. 69, 70, 71. Oops, tingnan mo na. Ng power. Medyo ulo. Iway ako. Maganda yung ulo mo. Medyo katawan. Tigas mo ito mo. 70 ka. Isang lang. No? Para hindi pagod, no? No? At least, marami ka nang ginawa, di ba? Lakad, bike, upo tayo. Tapos, massage. Ayos na. Dating ni Hati Alien, kape na lang tayo. Tataka siya. No? Ginawa nyo? Secret. 72. 73. 74. 75. 76. Pahinga mo na, no? Relax mo na. Mundo. Ha? Mundo. Oo, pahinga na. Ayos na. Gusto ba? Oh, kaya pa? Oo. Pagod na to, pagod na, oh. Oh, okay. 78. 79. 80. 81. 82. 83, 84, 85. Pegang. Konti lang. Panama ko natin yung kisi, ha. Saan yung kisi? Guys, nakaka-itwad na kami. Ano po tayo? So kanina, nag-walking, biking. Ngayon po tayo. So nakatatlo kaming activities ngayong ginawa. Kasi bukas, day off ni Jaime. Okay? Sunday is Glory to God. Yan. Para kay Lord yung Sunday. Thank you, Lord. Kisi na gagawin mo. Ha? 100. Okay na yun. 86. 87. 88. 89. 90. 91. Oh, mabawi ha. 91. Last 9. 92. 93. 94. 95. 96. 97. Okay, sir. Lakas ka lang. Last 3. 98. 99. Last one. Tayo wala tayo. 100. Tayo. Keep balancing. Tatagalin ko na. Atas ka na. Ha? Upo mo na. Pahiling ko. Upo mo na. Upo mo na. Pahinga mo na.
Okay tayo dyan. Yan ba yan? Ito? Oh. Ano? Ano. Wala maliit. No? Yan. Ha? Hindi ba? O yan. Mamaya, atas ko mamaya. Ha? Okay na? Sige. Tayo. Isipay ko upuan ha. Hindi, tama mo na. Okay na yan, sindan. Sarap na sindan natin. Pagod na tayo. Magpaparelax ka. Tama na yun. Ang galing dalawa. Atas ka. Atas. Matigas na ito eh. Ano ko, matigas na ito, pagod ka na. Musta rin yung pagod mo. Pagod lang naman. Sige pa, sige pa. Musta rin yung pagod mo kuya. Yan. O, di ba? Musta rin yung pagod. Pag sinagod mo yan, wala na malita sa'yo. Importante na yun. Nagawa mo. Sandaan, di ba? So guys, nakasandaan kami po tayo. Jaime. So, we'll proceed to massage therapy.